20 minutes later. So itong Paul Taurus ito hard starting. Tapos low power. Kailangan ma-establish natin kung ano yung sira. So i-scan muna natin siya. Ngayon, idadiagnose natin siya. So ayan, may check engine siya. Pero kahit maandira naka-check engine. So mag-i-scan tayo. China. OBD2, direct na tayo. Lalabas yan kung ano yung problema. So, auto-scan. Read tayo sa trouble code. Stored mga pending codes. Tingnan natin muna. So, yun ang lumalabas. Fuel rail system pressure too low. And ECM PCM power relay de-energize performance. So, yun ang kanyang problema, yung power system. Ang kanyang fuel rail system pressure too low. So, bababa. So, ayan. Ayan natin. Ayan. So, mamaya natin siya ito. Mamaya tayo magkiklear pag napalitan natin yung kanyang fuel pump relay. So, isit na muna tayo. Okay? Yan. Problema, ito, kanyang high pressure pump. Ito, mechanical to high pressure pump. Tapos meron ko siya solenoid. So, yan ang kailangan natin tanggalin para makita kung ano yung kanyang problema. Natin iano yung kanyang camera. Tapos malapit. Baka mapsirita ng gasolina pagkatanggal. So, dito lang natin. Ha? Ha? Hindi ko alam. Piyata ko yung kagabi. So, tanggalin ko yung high pressure pump. Tanggalin ko muna yung supply. Yung supply niya, kailangan takpan natin ng basahan para hindi sumirit yung kanyang gasolina. Okay. So, tanggal na yung kanyang pressure. Tanggal na yung kanyang pressure sa gasolina. Then, tanggalin natin yung kanyang switch. Tapos, ayan. Tanggal na yung kanyang pressure switch. Ayan yung 17 na nut para sa kanyang fuel pump. Ayan. Tanggalin din natin. So, andito siya. So, tutok natin ng konti yung camera para mas maganda kitang kita. Yan. So ito yung kanyang high pressure fuel pump. Bali mechanical to, drive to by camshaft. Meron siya dyang cam loop. So tanggal na. Dalawang tornilyo yan. So hanggang isa. Eto. So yung kanyang fuel pump sa tangke, malakas naman ang supply. So yan. Bali dito, ang high pressure wala. So dito isa, tanggal ko na. Ito ngayon. Tanggalin natin yun. Ayan. So, ito ngayon ang problema. Nakapasok, stuck siya. Yan o. Dapat to gumagana pero hindi siya gumagana. So, ibig sabihin, stuck to. Okay. Lagyan natin ng basahan for safety. Yan, para hindi pasukan ng libag. So, yun ang problema niya, yung kanyang high pressure fuel pump. Ito kasi mga Ford, yung malalaki, Chevrolet, meron siyang high pressure pump dito. Bukod doon sa fuel pump sa tangke, meron pa siyang high pressure pump. At ito yan, ito. Yan o, mababa siya. So, nandun ako dyan, nag-stack up siya. Hindi naman ganyan dapat kababa, tsaka dapat to nagagalaw to. So, yun ang problema. Ang kanyang high fuel pump, low pressure ng fuel. So yung tinanggal ko yung kanyang
itong pump, itong mechanical pump na ito. Tapos kinuha ko yung kanyang level, then isukat ko sa level niya rito. Ano siya, maigsi, parang yung spring niya, ayan o. So yung diferensya niya, hindi nakalapat. So andito ko stock up, ayaw gumana. Ayan o. So yun dapat ang level niya. Pagdating sa level dito, yun o, hindi sumasayad dito. Hindi sumasayad yung kamlob. So tatry ko na ano, baka i-stock up to. O hindi gumagamit solenoid. May solenoid valve kasi ito. So yung isang binuksan ko mataas to, sumikad. Dito sa isa. So ito baba. So tinan ko yung isa. Dali lang. So doon sa isang Ford Taurus may pagkakaiba. Ito yung isa na umaandar. Ito yung ayaw, para siya nakabaon. Oh. Ito mahaba. Ito nakaano yung spring. Ibig sabihin naka-hold, ayaw gumana. Ito isa. Ito gumagana ito. Oh, nape-press ko siya. Ito ayaw. So stuck up. Stuck up siya. Stuck up itong isa. Ito, yung lumabas sa scanner nga yung kanyang trouble code na P0087. Yung P0087 ay yung fuel race system niya ay too low yung pressure. Pressure bababa. Baba yung kanyang pressure. So meron kasi itong dalawang pop. So yun ang mababa ang pressure. So yun ang titingnan po at yun ang naging problema. At ito nga yung kanyang fuel pump, yung mechanical fuel pump niya, high pressure. Eh naka-stuck siya, so mababa. Nag-stuck siya, hindi siya maabot ng cam loop. So hindi siya gumana. So yun ang problema. And after na mapalitan natin siya, napalitan ko siya, titignan natin yung resulta kung magkakaroon na siya ng engine power at saka hindi na siya starting o one click na lang siya. So yun muna. After na maibili ng parts, itetesting ko ngayon siya. Then magkiklear ako ng code sa kanya doon sa cluster para mawala yung kanyang check engine. So yun lang muna. Bye bye.